Tapos na dito. Ito malapit din matapos. Yan. Doon sa taas. Tingnan natin. Harvest na rin dito. Yan. Harvest na. Ito yung update. Update lang. Yan, tapos na andun. Doon na lang malapit sa bahay. Yo, pababa na tayo. Yung tinanim ko na kay Mito, buhay na. Pero yung coconut namatay. Ngayon harvest. Doon. Doon, may tao doon. Doon tayo. Malapit na. Tapos na lang. Tapos lang kinuha na lang puso. Ang pagputo na lang niyan. Dito hindi pa. Andon. Hindi pa at dito. Dito marami na sa nangka. Gitibak ang uban. Tibak. Ito maliit lang. Tapos andon pa. Andon. Tapos andon. Andon. Ito siniguilas. Oh, sila. Yan. Ito sila. Yan. Yan, harvest na. Namunga na. Meron ng bunga sa taas. Dalawa. Harvest na